Parang gago to si Steve, sasamparin kita. Okay, hi mga curls. Yan, mag-unboxing po tayo. Mag-unboxing po tayo. Yan. Ng ating Hello Shopee. Super hirap naman buksan ito, sis. Yan. Hirap niyang buksan, mga guys. Mga curls. Ang curls yung sasabihin. Vlogger na sa Angel. Ang hirap buksan niya, mga curls. Huwag kong buksan yung muna. Ang pagbubukas lang po ng Shopee. Ayan. Tagal mo nagbukas? Ang hirap kaya, ang daming scotch tape. Kaya, umorder na po kayo sa Maybelline. Kasi sobra. kasi super protective ang inyong mga item. You know that, mga girls? Amin na ulit. Mapurong din eh. Ayan, mga girls. Oh, diba? Sobrang ganda. Nakita niyo po? Oh. Ayan. Ito po ay Hyper Curl Mascara. The original price is $199, but I only bought it for only $149. Dahil sale sa Shopee. Ayan. And ito po ay ang Maybelline Super Stay 24-hour full coverage foundation. Ayan. Nakita ko po sa vlog ni John Ray. Yan. Yan. Yan po. Ang original price is $499. Ay, $599, but I only bought it for only $499. Magkano lahat? So, I know it's $399 lang pala. $399, but the original price is $499. So, almost $500 po ang price niya. So, ayan na. Gagamitin natin siya maya-maya lamang, mga curls. I'll be back to you. Mag-vlog ka na, Tia.